up? It's me again, Renren. At kung bago ka pa lang sa aking channel, ay please don't forget to like, share, subscribe, and click the notification down below para lagi kang updated sa mga bago kong videos. So, for today's video guys, gagawa tayo ng panibagong tutorial. Tutorial kung paano mag-download ng sound effects sa YouTube. Kaya ako naisipan na tutorial kung paano mag-download ng sound effects kasi marami nang nagtatanong sa akin yan. Dina-download yon, kung paano ko ba nilalagay yung mga yon sa video ko, ganon. So, kung hindi mo pa alam at kung gusto mong malaman, don't skip the video and keep on watching. So, let's get started! Hello guys, so andito na tayo sa screen ng aking cellphone. Ayan. So kung magda-download po tayo ng sound effects, ay punta lang po tayo sa YouTube app. YouTube application. Ayan, antayin lang po natin. And then click po natin yung search bar. Ayan. Search po natin yung Funny La sound effect. Ayan. Ayan. So, kung gusto nyo po ay yung video, kung gusto nyo po ng video ay meron. For example po ay hanap lang po tayo saglit ha. Ito na lang. Ito na lang. Kung yung sound effects lang naman. Ayan. Oh my God. Ayan. So, pindutin lang po natin to. Yung share. And copy. Link. Ayan. Ayan. Pag na-copy na po natin, ay back po natin. Pupunta po tayo ngayon sa Chrome. Isi-search po natin ngayon yung YT MP3 converter. Ayan. Search lang po natin yan. Ito meron naman na ho ako. Ayan na ho. Ito lang po yung anuhin natin. Ito yung pinakauna. Click lang po natin yan. Yung YouTube to MP3 converter. Ngayon po, yung dinownload po natin ay sound effects po muna. So, long press lang po natin. Paste. Tapos, pindutin po natin tong MP3. At, after po natin napindot ang MP3, ay pindutin din po natin ang converter. Ayan. Antayin lang po natin. Yan. Pag may lumabas pong ganyan, ay pindutin po ulit natin tong download sa itaas. Ayan. So, antayin lang po natin. Da-download na po siya. Ayan. Kung may nagpakita pong ganito na si Lazada 1111 biggest one, ay i-back po natin yan. Yan, na-download na po yung Funny Baby Love ringtone natin. Ringtone tuloy. So, back tayo. Punta po tayo sa files po natin. Yan. Punta po ako sa files ko. Tapos, pindutin po natin to. Yung audio. Ayan. Sa download. Ayun po. Ito na po yung
dinownload natin yung Funny Baby Lock. Ayan. Pakinggan ho natin kung siya po yan. Ayan na ho. Yan na po yun. Yung ating sound effects. At kung gusto niyo naman po ng video, ay ganito na po gagawin natin. Tapo ulit tayo sa YouTube. Search po natin yung funny memes no copyright. Ayan. Ito po yung mga popular video memes na ginagamit ng mga YouTuber. So, syempre, kailangan natin na wait. Sabi ng 15 seconds. Kailangan 15 seconds. May, oh my god, what happened? 15 seconds. So, 15 seconds or 10 seconds lang po yung ano natin. For example, oh my god, ang lalaki. Grabe. May mga na-download na pa ako eh. Ito na lang, yung sinuntok na lang. Ayan, 16 seconds. Check na natin. Oh my god. How it feels to chew 5 gum. Kill your senses. Ito, 10 seconds. What the hell are you? Ayan. Ayan po. So, pindutin lang po natin yung share ulit. Share. Pindutin din natin ulit ang ating copy link. After po ng copy link ay pumunta po tayo ulit sa Google Chrome. Ayan. Google Chrome po. Yung kinopy link po natin ay i-long press po natin dito sa YTMP3 converter at pindutin ang MP3 kung video po yung ating ida-download. Pag napindot na po yung MP4 po pala, sorry. Pag napindot na po natin yung MP4, ay pumunta na ho tayo dito sa converter. Pindutin po ulit natin ang converter. Ayan, antayin lang po natin. Ayan, pag may lumabas po na ganito, ay pindutin po ulit natin ang download. Ayan, pindutin lang po natin ang download. Ayan, nagda-download na po. Ayan, okay na. Para po makita natin ay pumunta ho tayo sa gallery. Yan. At ayan na po. Yan lamang po. At thank you.